gusto ko yan, may designer. Okay. So much. Wow. Laging handa. Okay. Hello everyone, this is Nerdito Masangkay and welcome to my vlog. So today's video guys, another food review po ang gagawin natin at nandito ko ngayon sa Palahan Hermosa na kung saan titikman natin ang ANC Sweets and Desserts. So guys, malalaman ninyo kung lahat ng ino-offer nilang pagkain dito is talagang recommended. So titikman natin yung mga bestseller nila. So hopefully guys, magustuhan ko at may share ko sa inyo. So thank you so much guys. Kasi nga 10,000 subscribers na ako. So sana dumami pa ng dumami. And then, please don't forget to like, share, and subscribe to this channel kung bago po kayo guys. So good vibes lang po tayo. So hello guys, finally nandito na ako sa ANC Sweet and Dessert at kasama ko yung owner, ayan, napakagwapong owner ng ANC. Palakpakan po natin, Mr. Aaron Casali. So guys, hindi ako nag-iisa ngayon, may kasali ako, may kasama ako guys. So Sir Aaron, pakilala po kayo sa mga nanonood po sa Hello guys, hello sa mga subscriber ni Sir. And ako nga pala si Aaron Paul Casale, owner of ANC Sweets and Desserts. And we are located at Palahan Hermosa, Bataan. Dito lang malapit sa 7-Eleven. Yun, sana supportahan nyo ako, supportahan nyo rin siya. Tapos, paki-page like na rin yung page niya at page namin na ANC Sweets and Dessert main branch sa Facebook. Tapos marami tayong branches. Nandun yung Tanay Rizal, wow, Angeles City. ang dami lang branches. Angeles City. Meron din tayo sa Diluted Food Court. Yun, meron tayo sa Angeles City. Saan pa ba? Tanay Rizal. Yan. Sa Laguna, mag-open kami August 26. So, abangan nyo rin yung opening namin doon sa Laguna. Vista Mall, sa Vista Mall. Nice! So, it's a big break for us. So, congrats! yun. Sana sumaybayan nyo kami. So guys, later on, sabi ko nga kanina, I'm so excited kasi nga matitikman ko yung mga best food na ino-offer ni ANC. So hindi na ako papagitay guys. So tikman natin mamaya and then I will tell you guys kung talagang pwede siyang i-recommend. Ayan. I-recommend sa mga talagang sumusubaybay po sa mga vlogs ko. So guys, see you later guys. Bye! Okay guys, we're back. So finally, ito na yung mga in-order ko sa kanila. At syempre, hindi natin palalagpasin to kung hindi i-explain ni Sir Aaron kung ano yung mga pagkain na inihanda nila for me. So Sir Aaron, Yes. sabihin naman po ninyo kung ano po yung mga inihanda po ninyo para sa akin. Siyempre, inandaan namin siya ng pizza. This is combination pizza. So, meron siyang meat, pepperoni, and vegetables na gano'n rin yan. So, all in all, parang ano na siya, combination sa lahat ng flavor. So, itong combination na to. Okay, tapos next natin yung nagmamalaan namin Nutella Overload. Nutella So, Overload. yung drinks na to, yung milk tea na siya, meron siyang Nutella spread, which is green Nutella. Wow. Yung spread namin sa gilid. So, with So that, yung mga love, ano dyan, kumbaga parang gustong-gusto talaga ng Nutella guys. Yan, So yan. for Nutella sure, spread. magugustuhan nito. Okay. yun. So, with real Nutella to. Yun. Tapos Next ito, one. tacos with fries natin. Tapos yung black burger namin. Wow. Yung burger natin, quarter pounder yan. So, hindi lang siya ordinaryong patty. So, ginagawa namin yung patty na yun, in-house made namin siya. Wow. So, yung sukat na... Let's look at this guys. Yeah. Sukat na burger namin is quarter pounder. Guys, so look at this. Actually, kakaiba siya dun sa mga burger na nakainan ko guys. So excited ako tikman siya. Sarap. Tapos may cheese na rin yung ano namin, quarter pounder. Tapos yung last namin is yung fire buffalo. Yung wings natin, yan. Fire buffalo ang flavor niya. Okay. Six parts na rin siya for only 120 pesos. So, Sir Aaron, bali lahat ng mga products mo, yung lahat ng mga food na inihanda ni for me is talagang gawa talaga ni Gawa. Kumbaga talaga itong mga malaki ni MC. So guys, excited na akong tikman lahat ng mga inihanda nila at samahan ninyo ako guys and then malalaman ninyo kung talagang recommended itong mga product nila. So Sir Aaron, tingin ko kailangan ko ng Yeah. thank you so much. Laging handa. Okay.
And then yung po ano, Spicy natin, yung hot sauce. thank you so much. So tikman natin guys. Excited ako. Tissue. Tissue. So Sir Aaron, for sure maraming magtatanong dyan sa mga manunod sa ating single ka pa. Sige. Single po Sir Aaron guys, baka Not married naman. yan. Not married, okay. So Sir Aaron, kanina may mga nabanggit kang mga mga branches ninyo. For sure na, syempre yung business natin lumalaki. At may magtatanong dyan, magkano yung kapag ay parang gusto ko mag-franchise sa Oo. ANC, nag-offer ba kayo? Yes, nagpapa-franchise kami. So, as of now, we have 8 branches all over the Philippines na yan. So, sana meron akong dinidil sa ibang bansa. Sana matuloy siya by this year or next year. Tapos, yun, for as low as 190,000, makakapagpatayo ka na ng lahat ng flavors namin, inclusion na yun, may package na siya. Wow! So, may equipment na yun, may initial supplies, tapos, syempre, trade logo, kung yung gamit mong trade logo, yan. Kumbaga lahat ng pwedeng i-offer ni ANC Oo, pwede full namin support. siya, oo. So guys, lalo na ngayon, tamang-tama di ba pandemic ngayon guys, kailangan talaga natin gumawa ng paraan para kumita or magkaroon tayo ng income. Yes. So, sa tingin ko parang ito yung pinaka-best way na talagang kailangan natin simulan. Yes, pandemic proof. Yes, tama, lalo na sa mga gusto magtayo, nagbabalak ng mga kung anong business yung pwede nilang simulan. So, yung pagkain, ito, itong food na to, is a good way to start Yes, na yes. mag-earn ng income. Okay, guys, simulan natin simulan natin sa saan ba? Saan ba natin pwede simulan? Okay, pizza. So, tignan natin yung pizza na in-offer ni ANC. Okay. Siyempre, lagyan natin ng hot sauce. Yes. Para mas bongga. Darno! Oops. Makita ko sa inyo, guys. Here we go. Tama po ba yung ginagawa ko? Yes, yes. Okay po. Tignan natin. So guys, itong pizza is gawa po ng ANC. So, tignan natin guys. Guys, masarap siya guys. Promise. Actually, mas sasarap pa siya kung talaga mas mainit siya. Medyo lumamig na ng konti. Pero guys, masarap siya. Lasang-lasa mo yung meat. Kasi, tingnan nyo naman guys. Pink crush na pink crush. Tingnan nyo naman guys. Talagang hindi titipid ng ANC. Bali po itong pizza na to, It's worth 399 lang naman siya. 399 good for. Good for 4 persons naman. Tingnan nyo guys. Pakita ko guys. So, 99. So, 399 pesos guys is good for 4 pounds. 4 person guys. Guys, masarap siya promise. May kalasa siya, di ba? Nasabihin ko nga sana eh. Actually, kalasa siya ng green tea. Kasi balita ko kasi, kanina kasi nakakausap ko si si Sir Christopher, yung ka-partner mo sa tama ba? Sa business. Kung baga parang nag-offer sila ng food, hindi lang parang okay na to. Hindi guys, kumbaga talaga inaabot nila yung satisfaction. Kumbaga, talagang kailangan na-satisfy yung customer nila. So guys, sarap nito guys, promise. Lalo dyan sa mga mahilig sa pizza, guys. Lalo na siguro kung mainit to. Oo. Di ba? Lumamig na lang. Lumamig na lang, pero guys, masarap siya, promise. Bait pa ako, ha? Masarap siya, promise. May tarasa. Sarap na Ay po, sige. So, ganalikman ko yung pizza nila guys ha. Next naman po, Sir Aaron, ano pwede kong tikman Ito, dito? burger. Burger na tayo guys. Try natin itong burger. Sir Aaron, tanong ko lang. Doon sa mga nagsisimula mag-business, ano yung pwede mong suggest sa kanila? Kasi for sure yung iba dyan, kung baga rin paano mag-business kasi hindi talaga nila alam kung paano sisimula. Paano ba nag-start si ENC? Yun. Nag-start si ENC yun. Last year, pandemic din. Actually, anniversary pala natin today. Ay? Talaga? Oh, yes, yesterday. Ay, saan dito kumabot? So, happy anniversary po ENC. Baka naman. Okay, so yun. Siguro, ano lang, lagay mo yung puso mo sa business. Okay. Tama. Tapos kung ano yung nakita mo na alam mo sa business is magpapatok, ituloy mo lang. Huwag mong susubuan.
Kasi pag sinukuhan mo, wala. Hindi ka talaga asset. Aside from syempre, alam niyo sa totoo lang guys, mas masarap kasi mag-business kung talagang yung business sa'yo. Kumbaga parang kahit gaano yung pagod, kahit gaano yung stress, as long as yung business mo sa'yo, parang worth it. Diba? Sir Aaron, explain mo nga itong nasa labon nito. Ayan. Parang namamangha ako guys. Yung burger natin is quarter pounder Bakit ito? cheeseburger. Yan. Yung buns natin is black with activated charcoal yan. Ay, hindi gawa? Actually, meron kami supplier. May supplier. Pinapagawa namin. Pero yung meat, Yung meat sa amin. okay. Yung pounder, Yung quarter pounder meat. Sa amin so yan. guys, so ang laki na guys. Look at Yeah. this. So it costs only 100 99 lang. 99 pesos. 99. Guys, 99 pesos lang oh. Nakita naman ninyo yung yung beef niya oh, guys. And then yung cheese. Ano po namin yung cheese dito? Anchor. Anchor, wow. Bongga, guys. Cheddar cheese. Yan. So tignan natin guys ha. Ang laki mo promise. Parang naman ako sa 99 pesos. Parang ang mura yun sa 99 pesos, guys. Gawa kasi natin yung patty. Kaya, So tignan natin yung nasa price. Kung talagang recommend ko. Alam niyo guys, pagka sisimulan niyo pa lang yung pag-buy, amoy na amoy niyo yung beef niya. Amoy na amoy niya guys. Tapos kapag kinagat niyo na siya guys, guys, masarap siya guys. Pwede na siya guys. Parang ang mura niya. Ang mura niya sa 99 pesos guys. Look at this. Alam niyo, try niyo to guys. Ang sarap niya, promise. Siguro kung mabenta sa amin yan. ang sarap niya. Actually, first time kong tumikim ng ganitong tinapay. Kasi typically kasi, ang tinitigman ko lang is normally, parang normal times. Pero gawa din nila. Pero ito guys, may kasamang Activated charcoal. Activated. And good for your bowels. wow, actually, hindi lang talagang panlasa yung, kumbaga, hindi lang panlasa yung talagang priority ni ENC, kumbaga pati Quality. Yan. quality, at syempre yung talagang masasatisfy ka guys. So, ang sarap niya guys, ang sarap niya guys. So, 99 pesos lang guys, so, look at this. Meron ka ng ganito kalaking burger. So, try nyo dito sa ENC guys. Okay? So, next naman po, Sir Aaron, ano po next tayo? Tatas natin. Next tapos naman tayo. Lipat ko lang po guys ha. Tingnan natin yung tacos na yan. Wow. Hindi ko mabubusog ako dito na sobra-sobra. Look at this guys, tacos nila. Tacos with fries. So it costs only Tapos yung price 95. 95 pesos guys. 95 pesos meron ka ng ganito. Tignan natin guys. Yung tacos nila. Yung tacos po ninyo is filled with Beef and Beef. vegetable, cheese. Yan. kumbaga talagang fully loaded ng cheese, tapos beef, and then meron siyang syempre gulay. So, tingnan natin guys. Big bite tayo guys, big bite. Guys, masarap na. Hindi ka nila titipirin dun sa sa cheese. So, titignan mo naman eh. O, so baka mahulog ka guys. O, di ba? So, baka nahulog na. So, sobrang dami niyang laman, nahuhulog na siya guys. So, recommended po yung nila, yung tacos nila. So, 95 pesos only, meron ka ng tacos, tapos rice. Yung kung tacos ninyo is made in ng ANC. Made in siya. Lahat. Wow. So, guys, very recommended doon. So, tingin ko, sa worth 95 pesos, parang kahit ganito yung kainin mo, lalo na kung diet ka, sa tingin ko sapat na to. You can also, mabubusog ka na, promise, 100%. So, tingnan natin yung kanilang, yung price nila, guys. Kailangan mas marami para mas masarap. Guys, tingnan natin. Right. Sir Aaron, halimbawa, di ba kumakain ako ng ganito? Pwede naman ako mag-request ng additional parang Yes, sauce. sauce? Pwede naman. So guys, kapag may tayong interview dito sa ENC, you can also request to them na mag-additional ng sauce. May bayad po ba yun? Pag take out lang. Kapag take out, additional. Pero kapag dine-in, wala naman. So ngayon Sir Aaron, ang tanong ko, di ba MECQ tayo? And then, parang balita ko, parang they are looking forward na gawin siyang ECQ. Yeah, Tama ba? tomorrow yata. Tomorrow starting na. Alam ko for approval ka lang siya eh. Tomorrow, may nilabas na siya Ano sa yung labas na? So, paano po inahandle ng ENC? Lalo na ngayon, MECQ. Paano Actually, po yung MECQ is 50% dining kami. Tapos bukod doon meron tayo mga divider.
may divider tayo tuwing kakain kayo. Tapos, syempre dapat, when going to business establishment, kailangan ng face mask. Ayun. Pag naman dining, kahit naman wala. So sa madaling salita guys, sinisecure pa rin ni Ah. ANC yung kaligtasan ng mga customer nila. Yes. Hindi lang na mabubusog at masasarapan, kundi kumbaga priority din na yung safety. Tapos may sanitation din tayo. So, nagpunas tayo ng mga gamit ng sanitation. Yan. May sanitation solution tayo. So, every dining naglilinis kami. And then, tanong ko po, di ba, yung iba pwede mag-dine in, balita ko pwede na rin yata kayong or yung mga customer natin mag-order through Order.ph. Yan, meron tayo sa order.ph. Tapos meron din kaming in-house deliveries. Kaya lang, it depends on availability ng ano namin, delivery. So, pero yung order.ph natin, ongoing yun. Everyday yun meron. Ngayon po, ang tanong ko ngayon, dahil pwede naman sila mag-order through order mo, tuwing kailan po ba nag-open to? We open at 11 a.m. up to 11 p.m. during pandemic times. Pero pag nakabawi na tayo na wala ng mga make-fit na protocols, 8 a.m. to 12 midnight kami usually. Pero ngayon, 11 a.m. to 11 p.m. kami. So, bali ang ANC, they have a lot of branches. Kumbaga, parang nationwide na siya. And then, they are planning na magkaroon din ng branches. Sa parang Orani. Orani. Magkakami kami sa Orani. Pero kinabanggit ka kanina parang other country. Oo. Meron ako sa Singapore o sa New York, pero hindi ko pa siya. So, sana madin natin. Hopefully. So, Yeah. This year or by next year. kasi guys, sa totoo lang, kasi kanina nakausap ko na sila talagang they are looking forward na sa madaling salita, mahalaga sa kanila yung feedback ng mga customer. Kasi kahit kanino naman kahit kaninong business, mahalaga talaga sa kanila yung customer satisfaction, yung feedback ng mga tao. Kaya that's why yung product nila guys is continuously i-improve nila. Yes. Tama. Continuously improve. Ngayon ang tanong ko po, Sir Aaron, di ba kahapon, sorry guys, kahapon na celebrate ng anniversary. Virgin. Ilang taon na ba si PNC? 1 year pa lang. 1 year. pa lang. So 1 year, but still, syempre, Yes. looking forward na Sana mag-grow pa. So guys, especially doon sa mga taga rito, Hermosa Bataan, and then yung mga karatig lugar, Nalupihan, Orani. So guys, please support ANC. Actually, very recommended. Itong mga natikman ko na to this costs only 399 pesos, tama? It costs only 95 pesos. It costs only 99 pesos. Ang galing ko, di ba na-memorize ko? So this time guys, eto naman. Chicken. Chicken, magkano to? 120 lang. 120, pero I think good for you. Good for two. Kung kasi lakas ko kumain, good for two. Pero kung halimbawa nagda-diet ka at medyo hindi ka naman ganun kalakas sa kumain, I think good for three. Tama? May rice din naman tayo. So yung rice, It's a current payment. May Separate airtime 10 pesos, it's a 1 cup. So, kung gusto lang unlimited rice, is 40 pesos. so guys, according to Sir Aaron, 120 pesos. And then kung gusto niyo kung medyo parang gutom kayo, ganun galing work. So you can also add 10 pesos, tama? For 1 cup of rice. Yung rice po ninyo, ano yan? Plain rice or java rice? Plain rice. Plain rice ang ino-offer ng ANC. And then kung halimbawa gusto niyo parang gusto niyo magpaka-cool, so add na kayo ng 40 pesos. So meron na kayong unlimited rice. And then yung how about naman yung sa drinks? Separated. Separated. So, Pero may mga tayo, may mga deal tayo ngayon, combo meal. yes. Like this. Hindi siya. Yung separated. separated siya. May combo meal tayo, 1 burger na and 1 milk tea Yes. for Choco Series only. Okay po. 150 lang siya. Tapos meron pa tayo ramen and lemonade, 150 lang din. Makatipid ka ng mga 50 to 40 to 50 pesos. So next time guys na ng food review ko, tikman ko yung ramen nila. Actually, nagtanong ako kanina dun sa mga namili rito. And then tinanong ko, masarap ba yung ramen nila? And then they said naman sa akin, na alam ko naman talagang reliable kasi almost every day doon hindi rito And then according to him, yung ramen daw nila is very recommended. So guys, try niyo yung ramen dito. Lalo na ngayon, tag-ulan ngayon. Parang sa tingin ko talagang patok siya na pwede nating tikman.
So, aside from ramen, aside from other beverages, kumbaga meron tayong crop, tama ba? Ano ba ino-offer niyo? May mga drinks pa. Oo, meron tayong premium flavors, meron tayong classic flavors, meron tayong choco series, special editions. Yan. Kumbaga, Sir Aaron, sabihin mo na kung ano mga pwede mong i-offer sa mga... Actually, madami siya. More than 100 flavors tayo. Wow, galing ha? 100 flavors tayo. Pero yung bestseller, sir. Ito, one of the best sellers natin. Okay yung Nutella. Siyempre Nutella yan, guys. Alam naman natin kapag ang premium yung ginagamit, talagang tatangkilitin ng mga mamimili. Aside from Nutella, sir. Meron tayong Oreo matcha. Okay. Yan. O sa mga matcha lover dyan. Red velvet. Wow, red velvet. Meron tayong white rabbit. Wow. Marami pang iba. So, guys, sa mga susunod, guys, sa mga susunod na food review natin, kay AMC, kapag halimbawa nag-invite ulit ako, so itatry natin yung ibang mga product nila and then makikita ninyo kung talagang recommended. Siyempre, magagaling sa akin yan. Siyempre, guys, sa mga sumusubaybay ng mga vlog natin. Siyempre, hindi ko na ito pakakaba. Itatigman natin itong chicken nila. Pero kung flavor dito, sir. Firewood pala. Okay, try buffalo. Okay, try natin buffalo, guys. Look at this. Sarap. Sarap, guys. Alam niyo yung pagkabait niyo pala, agad malalasahan yung seasoning, yung sauce na ginagamit nila. Ano po ito? Sa inyo din. Ginagawa namin yung mga sauces. Tsaka guys, ano take note ha? Yung sauce nila, hindi ganun kaalat. Actually, ito sa mga nakainan kong unlimited soya, pero ito ako mag-mention ng name. Yung iba kasi, alam niyo yung parang overpower yung chicken. Dahil dun sa seasoning na ginagamit. Pero guys, ito guys, ramdam na ramdam ko yung paras. Sa mga mahilig sa maparas, guys, recommendation, masarap malasa. Sa kami na marinate namin yung chicken. Hindi lang Kaya pala nalulot yung lasa na. Guys, kahit yung pagkakagat mo guys, malalasahan na agad ang dila mo. And then kapag ginagawa mo na siya continuously, malalasahan mo yung mga flavors na nandunod sa mata. So recommended siya guys. Ang sarap ng curry. Kaso ang taras niya. Tinanong nila ako actually, sir, ano ba i-offer namin maparas ba? Guys, sa mga may hicks maparas, so very recommended. Lalo na kung sasamahin niyo ng rice. Ang sarap niya guys. Siyempre naparasan na po ako. And then kailangan ko ng tikman yung kanilang ipinagmamalaking Nutella. So we look at this. Actually, hindi siya broth. Milk siya. Milk tea. Tapos Sorry guys, may milk tea pala siya. Milk tea with whipped cream. So guys, ito po siya. Ito yung isa sa mga best seller ng Pilipinas. So dito na po guys. Scrap mo yung gilid para makuha mo yung ano. Para makuha natin yung Nutella. So pakamix natin guys. Nakatingin mo na ba ng Nutella flavor sa iba? Nakatingin ako pero hindi ganito. Pero ayokong banggitin ko ano yung tikman ko. Pero tingnan, sasabihin ko kung ano yung mas masarap. Kasi hindi siya ganito ka-text. Yung parang ang lapot niya. Although siguro dahil baka milk tea yung doon, tapos parang basta. Tingnan natin guys kung talagang masarap siya. Pero tingin ko naman. Tingnan niyo naman guys, dapat ito mabuti ha. Dapat ito mabuti. Ito ako. Tingnan niyo naman yung Nutella niya guys. Parang tad siya. Okay, tingnan natin guys. Excited ako. So, bali po ito, composed po ng Nutella, whipped cream, tapos meron po. Parang nakikita ko ano. With pearl na siya. Tapos ano lang yung pearl natin, free lang yan. So lahat ng milk natin with pearl na yan. Wow, ayos pa natin. Ay, masarap siya. Guys, masarap siya, guys. Masarap siya, hindi siya ganun katamis. Parang mild lang yung yung tamis niya. Pero 50% sugar. 50% sugar. So guys, kapag nag-order kayo ng milk tea, tama? Pag nag-order kayo ng milk tea, you can ask to them kung anong level ng sweetness yung gusto ninyo. Kasi lalo na kapag ikaw, bata-bata ka, medyo mataas yung sugar content. Pero sa aming mga yung age namin, guys, well, kailangan namin ubos sa sugar kasi alam nyo na. Pero this very recommended. Magkano po ito? So, It's only 129. So 129, guys, meron na kayong premium na Nutella, na milk tea, na merong whipped cream. So guys, overall, natikman ko guys, very recommended siya guys. So, Sir Aaron, ano po yung location nito? We are located at Barangay Pagkaan, Hermosa, Bataan, malapit sa 7-Eleven. Yan.
So guys, please support ANC sa mga karating lugar po dito sa Hermosa, especially dun sa mga ka-work ko. Yan, si Sumi, nare-recommend natin guys. Although may mga namimili na eh. Actually, may mga nakikita na ako namimili talaga dito sa ANC, mga katatao ko. Kapag maraming namimili, ibig sabihin, masarap yung product. Guys, proven and tested po, yung ANC is very recommended. Tama ba? May recommendable ba? Pero lagi ko naisip yun yan. Pero recommended siya guys. Ay, sorry. Masarap po siya. Try nyo guys. Worth it po siya. Sabi ko nga lagi, kapag kakain kayo, mas masarap kapag may kasama. So, Sir Aaron kasali. Ngayon kasali siya dito. Kasama ko siya guys. So guys, Sir Aaron, last na lang po. Promote nyo na po yung page ninyo. Ano kung may page kayo? Guys, follow us on Facebook and also Instagram. Just type ANC Sweets and Desserts. Yun, tapos / main branch, yung main page natin. Yan guys, yung 4,000 likes na page ay yung sa atin. Kasi marami ka makikita ang page na ANC. Yung ibang branches yun. So yun, pakipollow na lang din yung ibang branch. So guys, please support ANC guys. And then for more update, kung gusto nyo na bagong update, kasi balita ko every month, naglalabas sila ng bagong flavor. So guys, makikita po ninyo yung mga bagong updates nila. Please follow ANC sa lahat po ng kanilang social media. And then we're looking forward na mas marami pa tayo patikman. And then, gusto kong bumalik dito guys. Sana i-invite pa rin nila ako. And then, alam nyo sa totoo lang, nagpapasalamat ako kasi nga, ano ba yan? ANC naman. Ano ba pag ganito kayo? Yan. Customized tumbler natin. So thank you so much ANC for this. Hindi ko in-expect to guys. Promise hindi ko talaga in-expect mo. Pero anyway guys, please support ANC. And then, if you like this video, please do subscribe, share. Ano ka ba? Kanina ko mag-video yan. Please do subscribe, share, like, and then comment kayo guys kung ano pa yung mga pwede nating puntahan, gawa ng food review. Alam ko for sure, sa mga nanonood sa akin dyan, may mga suggestion kayo. Huwag po kayo mahihiyang mag-comment. And then, i-accept po natin lahat yan para mas ma-improve po natin yung ating content. So guys, maraming salamat sa inyo. And then, 10,000 subscribers na po ako. Thank you so much. So keep going lang po. Support lang guys. Thank you so much ANC for having me here. So God bless guys. Hopefully and pray lumago po yung business. Thank you for inviting us here. Salamat po ng marami. Bye guys! Share this video guys. Share. Thank you so much. One is still fresh. My heart is trapped, trying to twist in my